Minsan, akala ng iba mayaman ka. Kasi nasa Canada ka. Kasi nasa Amerika ka. Kasi nasa abroad ka. Kasi may trabaho ka, may kotse ka, mayroon kang bahay, may apartment ka. At kung minsan pag umuwi ka sa Pilipinas, may mga pasalubong ka, may konting abot dito, konting abot dyan, may konting treat dito. Kaya sa mata ng iba, parang okay na okay ang buhay mo. Pero ang hindi nila nakikita, pagbalik mo sa Canada, pagbalik mo sa US, or sa abroad, ikaw naman ang haharap sa bills, mortgage, rent, insurance, groceries, sa gas, car payments, credit card, taxes, and then your retirement savings, emergency fund. At minsan, kahit may trabaho ka, napapatanong ka pa rin sa sarili mo na hanggang kailan ko to kakayanin. And that is the pain that nobody talks about. Hindi dahil sa madamot ka, hindi dahil sa nakalimot ka, hindi dahil ayaw mong tumulong, kundi dahil minsan, yung taong akala nilang angat na ang buhay, siya rin pala yung tahimik na lumalaban araw-araw sa ibang bansa, sa ibang bayan. And in this video, pag-uusapan natin yung 4 factors for your consideration regarding this matter. Factor number 1. The image abroad looks better than the reality. Kasi kapag may kamag-anak kang nasa Canada or especially sa US, sa Amerika, or sa abroad, madaling isipin maganda na siguro ang buhay nila. Kasi ang nakikita ng karamihan, yung masasayang pictures, yung magagandang bahay, yung magagarang kotse, yung snow, yung pasyal sa mall, yung mga kainan sa restaurant, pati na yung balikbayan box, yung smile mo sa airport, the family reunion, yung konting treat, yung konting abot. At kapag yun lang ang nakikita ng karamihan, madaling isipin, okay na siya, successful na siya, maluwag na siguro ang buhay niya. Pero ang hindi nakikita ng karamihan is yung alarm clock mo, alas 5 ng umaga. Yung pagod mo after work, yung overtime na tinanggap mo kahit ayaw mo na. Yung winter driving, yung snowstorm, yung hail, sometimes freezing rain. Yung lamig, yung body pain. Yung stress kung minsan, hindi nila nakikita. Yung tahimik mong pag-upo sa kotse bago ka pumasok ng bahay, kasi kailangan mo munang huminga, mag-isip-isip, kailangan mo munang ayusin ang sarili mo, kailangan mo munang sabihin, okay pa ako, kaya ko pa. Kahit hindi naman talaga, kaya minsan ang abroad life, maganda sa picture, pero medyo may kabigatan sa loob. Mukhang comfortable, pero hindi laging peaceful. Mukhang successful, pero hindi laging secure. Mukhang may pera, pero hindi ibig sabihin sobrang luwag na ang buhay. At dito nagsisimula ang misunderstanding. Kaya nga sa mata ng karamihan, pag nasa abroad ka, automatic, mayaman ka. Pero ang totoo, maraming kababayan, dito sa Canada particularly, at maybe sa US na rin, hindi mayaman. Yung iba talagang responsable lang, marunong lang magbayad, marunong lang magtiis, marunong lang mag-adjust, marunong lang magdala ng problema na hindi pinapakita sa lahat. Kaya minsan, ang pinakamabigat na buhay abroad, hindi lang trabaho, hindi lang bills, hindi lang pagod, kundi yung image.
na dapat palagi kang okay, dapat palagi kang may kaya, dapat palagi kang readyng tumulong. Kasi ikaw yung nakaalis, ikaw yung nasa abroad, ikaw yung may dollars, ikaw yung dapat okay. Pero deep inside, alam mo ang totoo, hindi lahat ng nakaalis, nakakaangat na. Hindi lahat ng may dollars, may freedom na. Hindi lahat ng mukhang okay, okay talaga. And that is why this conversation matters. Because sometimes, the image abroad is not a lie. But it is not the whole truth also. Factor number 2. Dollars come in, but dollars go out. Kasi ito yung mahirap ipaliwanag kung minsan, oo, mas mataas ang kita sa Canada, mas lalong mataas ang kita sa Amerika. At kung i-convert mo yan sa pesos, malaki pakinggan. Kaya minsan, pag sinabi mong ang mahal ng buhay dito, may ibang hindi agad naniniwala. Kasi ang nasa isip nila, pero dollars ang kita mo. Tama naman, dollars ang kita mo, pero dollars din ang gastos. Dollars ang rent, dollars ang mortgage, dollars ang insurance, ang grocery, dollars ang gasolina, dollars ang car payment, dollars ang tax, dollars ang gamot, ang dental, dollars ang retirement, dollars din ang emergency fund. Kaya minsan, totoo malaki ang sahod, pero malaki rin ang responsibility. At ito yung part na madaling ma-misunderstand. Kapag sinabi mong medyo tight kami ngayon, parang ang dating sa iba, ayaw mo lang tumulong. Pero ang totoo, hindi lahat ng may trabaho may extra. Hindi lahat ng may bahay, may ipon. Hindi lahat ng may sasakyan. Hindi lahat ng may kotse, may freedom. Minsan, yung bahay na akala nilang signs of wealth, status, symbol status, yun din ang dahilan kung bakit kailangan mo magtrabaho ng tuloy-tuloy. Yung kotse na akala nila luho, luxury, kailangan mo lang talaga para makarating ka sa trabaho. Yung credit card na ginagamit mo, minsan hindi dahil mayaman ka, kundi dahil naghihintay ka lang ng next payday. At habang nagkakaedad tayo, mas lumalalim ang tanong, paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung magkasakit ako? Paano kung hindi ko na kaya mag-overtime? Paano kung kulang ang retirement ko? Paano kung akala nila marami akong pera, pero sa totoo lang, naghahabol din ako? And this is the quiet truth. Maraming kabayan abroad, hindi naghahanap ng awa. Hindi rin sila nagrereklamo. Gusto lang nilang maintindihan na ang buhay sa abroad, hindi unlimited ATM. May limit din. May pagod din. May takot din. May hangganan din. Kasi iba ang earning power sa actual peace of mind. Pwede kang kumita ng dollars, pero kung lahat may pupuntahan, bills, tax, debt, family support, retirement, emergency, minsan ang natitira hindi na ganoon kalaki. At ito yung hindi nakikita sa picture, hindi nakikita sa Facebook, sa Instagram, hindi nakikita sa airport smile. Ang nakikita lang nila, nakaalis ka. Pero hindi nila nakikita kung gaano kamahal manatili. Kaya kung minsan, hindi ka nakapagbibigay, hindi ibig sabihin na wala kang puso. Minsan, ibig sabihin lang talaga, may reality ka ring hinaharap. Factor number 3. Helping others feels good until it starts breaking you. Dito, pag-usapan naman natin
yung pinaka-delicate part. Ito medyo sensitive. Kasi siyempre we want to help. We really do. Karamihan sa atin, kaya nga tayo nag-abroad. Dahil may pangarap tayo, hindi lang para sa sarili natin, kundi para na rin sa ating mga pamilya. Para sa magulang, para sa mga kapatid, sa anak, sa mga relatives, para sa mga taong mahal natin. And that is the right thing to do. Maganda yon, that is a noble thing to do. Very Pilipino yon. Pero may punto sa buhay na kailangan mong tanungin ang sarili mo, hanggang saan mo ito kakayanin? Hanggang saan ang kaya mo? Kasi kapag nasanay ang ibang tao na ikaw ang laging sasalo, minsan nakakalimutan na nila, tao ka rin. May bills ka rin, may future ka rin, may retirement ka rin, may sariling pamilya ka rin. Kung minsan natatakot ka rin. Minsan, ikaw ang nagbibigay. Pero ikaw ang walang masabihan. Ikaw ang tinatawagan kapag may kailangan. Pero kapag ikaw ang napagod, hindi mo alam kung sino ang tatawagan. Ikaw ang inaasahan. Pero ikaw din ang tahimik na nauubos. At ito ang masakit kung minsan. Kapag hindi ka nakakapagbigay, may guilt. Kapag nagbigay ka naman, may pressure. Kapag nasanay sila, may expectation. Kapag huminto ka, may misunderstanding. Kasi sa totoo lang gusto mong tumulong. Pero ayaw mong masira ang sarili mong stability. Gusto mong maging mabuti, pero ayaw mong dumating yung araw na ikaw naman ang walang mahugot. At ito ang part na maraming kabayan abroad hindi kayang sabihin ng diretso. Kasi ayaw nating masabihan na madamot. Ayaw nating masabihan na nagbago ka na. Ayaw nating masabihan na yumabang ka na. Ayaw nating masabihan na nakalimot ka na. Kaya minsan tahimik na lang tayo. Smile na lang, padala na lang, sagot na lang, yes, okay lang, kahit sa loob, hindi na okay. Pero, ito yung real talk. You can love your family and still have limits. You can care for others and still protect your future. You can be generous without being financially exhausted. You can say, hindi mo na kaya ngayon without being a bad person. Kasi kung ikaw mismo ang bumagsak, sino ang sasalo sa'yo? Hindi lahat ng request, responsibility mo. Hindi lahat ng guilt, truth. Hindi lahat ng expectation, obligation. Minsan, ang pagtulong ng tama nagsisimula sa pagiging honest. Honest sa kaya mo, honest sa hindi mo kaya. Honest sa current situation mo. Honest sa future na kailangan mong protektahan. Kasi kung palagi kang nagbibigay from fear, fear na baka magalit sila, fear na baka masabihan ka, fear na baka isipin nilang nagbago ka na, eventually, yung tulong nagiging resentment. At kapag may resentment na, nasasaktan din ang relationship. Kasi mas mabuti yung may limit, pero may peace. Kaysa yung bigay ng bigay, pero unti-unting nasisira sa loob. Helping is beautiful, but helping should not destroy you. Loving others is beautiful, but loving others should not mean losing yourself. Factor number 4. You can love them without losing yourself. So, ito yung message na sana marinig ng maraming kabayan abroad. Pwede kang tumulong. Pero hindi lahat. Pero hindi lahat kailangan mong saluhin.
Pwede kang maging mabait, pero hindi mo kailangang sirain ang retirement mo. Pwede kang maging generous, pero hindi mo kailangang itago na nahihirapan ka rin. Pwede kang maging anak, kapatid, kamag-anak, kaibigan, pero tao ka rin. May sarili kang buhay, may sarili kang responsibility, may sarili kang future, at minsan, ang pinaka-loving thing na pwede mong gawin, hindi yung bigay lahat, kundi manatiling strong enough, stable enough, healthy enough, para hindi ka rin maging burden someday. Kasi kung ubos ka na financially, emotionally, physically, mentally, paano ka pa makakatulong? Kaya minsan, ang boundary, hindi rejection. Protection yun. Protection sa sarili mo, protection sa pamilya mo, protection sa future mo, protection sa relationship. Kasi kapag palaging bigay ng bigay, pero may sama ng loob sa loob, eventually masisira rin ang connection. Mas okay yung honest na limit kaysa tahimik na resentment. Mas okay yung malinaw na hindi ko kaya ngayon kaysa pilitin mo. Tapos ikaw naman ang mababaon. Mas okay yung tumulong from strength kaysa tumulong from pressure. Kasi marami sa atin lumabas ng Pilipinas para magkaroon ng better life. Pero minsan, sa sobrang gusto nating maging mabuti sa lahat, nakakalimutan natin kasama tayo sa dapat alagaan. Kasama tayo sa dapat mahalin. Kasama tayo sa dapat protektahan. Hindi masama na isipin mo ang retirement mo. Hindi masama na isipin mo ang health mo. Hindi masama na isipin mo ang savings mo. Hindi masama na isipin mo ang sariling future mo. Hindi masama na sabihin, matagal ko nang tinutulungan ng iba, pero ngayon, kailangan ko ring tulungan ang sarili ko. This is not selfish. This is wisdom. Because the goal is not to look rich. The goal is to live with peace. The goal is not to impress people. The goal is to survive with dignity. The goal is not to prove na successful ka abroad. The goal is to build a life that does not quietly destroy you. At dito pumapasok ang maturity. Maturity is knowing you can love them without losing yourself, without saying yes to everything. Maturity is knowing your future also matters. Kasi sa dulo, kapag ikaw ang naubos, kapag ikaw ang nagkasakit, kapag ikaw ang nawalan, kapag ikaw ang hindi nakapaghanda, hindi lahat ng umaasa sa'yo, hindi lahat ng umasa sa'yo, kaya kang saluhin sa pagbalik. This is not bitterness. This is reality. And sometimes, reality is not cruel. Reality is just honest. This is my realization. And now my final thought. The real wealth is peace of mind. Sa dulo, hindi lang pera ang pinag-uusapan dito. Siyempre, yung peace of mind. Yun ang tunay na hinahanap natin. Hindi lang malaking bahay, hindi lang magandang kotse, hindi lang dollars, hindi lang padala, hindi lang pasalubong, hindi lang retirement dream. Peace of mind. Yung makatulog ka sa gabi na hindi ka takot sa bills. Yung tumulong ka pero hindi ka nauubos. Yung mahal mo ang pamilya mo pero hindi ka nawawala sa sarili mo. Yung may future ka, hindi lang today. Yung may dignity ka kahit hindi ka mayaman. Yung may freedom kang magsabi, kaya ko to. At may freedom ka rin magsabi, hindi ko kaya ngayon. Kaya kapag sinasabi ng iba, mabuti ka pa nasa Canada, mabuti ka pa nasa Amerika,
ang ganda ng buhay mo sa abroad. And rightfully so. Yes, may blessing. Yes, may opportunity. Yes, may comfort. Yes, may safety. Pero sana makita rin nila na may kapalit yon. May kasamang pagod, may kasamang lungkot, may kasamang pressure, may bills, may mga sacrifices, may mga years na lumilipas, may mga birthdays na namimiss mo, may parents na tumanda habang malayo ka, may sarili kang aging process na minsan hindi mo rin napapansin. Kasi busy ka lang surviving. At minsan, habang akala nila na mayaman ka, ikaw naman, tahimik lang na nagdarasal na sana kayanin mo pa, sana stable pa, sana healthy pa, sana may trabaho pa, sana enough ang retirement. Sana hindi ka rin bumagsak. Kaya sa mga kabayan abroad na nakakaramdam nito, hindi ka nag-iisa. Hindi ka madamot kung may hangganan ka. Hindi ka masama kung pinoprotektahan mo ang future mo. Hindi ka nakakalimot kung kailangan mo ring huminga. At hindi porke hindi mo kayang ibigay lahat, hindi ibig sabihin wala kang puso. Minsan, yung taong pinakamaraming binigay, siya pa yung pinakatakot magsabi, pagod na rin ako. So maybe the real question is not, baka hindi ka na nagbibigay tulad ng dati. Maybe the better question is, kamusta ka rin? Kasi minsan, yung kabayan na akala ng lahat, mayaman abroad, siya rin pala yung matagal nang naghihintay na may magtanong. Tunay na tanong. Hindi kung magkano ang kaya niyang ibigay, kundi kung okay pa ba siya.